Para kung iyog ka ba? Pag mo yun ka, Barok, ay Barok, okay lang ba yung lagay mo dyan? Kunay Serious kayo, Oh, no? Serious pa yung kay pagka-deliver. Oo, okay lang ba yung lagay mo dyan? Namimiss na kita. Tapos, naay Bisaya na kabila. Hoy! Humutal na ba ito siya? Okay ba na yung lagay? Nagusto na niya yung lagay. Buti pa itong Tagalog ko. Ang sweet niya. Pati asawa ko hindi na-miss yung lagay ko. Ang mawabay pa. Ako asawa ko, wala niya na-miss akong lagay.